Good morning, church! Sige po, tayo po ay tumayo sa oras na ito at batiin po natin ang ating mga katabi at bigyan po natin ng matamis na ngiti. At sabihin po natin, ako ay maligaya at narito ka. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating mag-isip. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala kang pera, iba na laging masaya. Ang buhay pag na kay Jesus, laging may kawang-santingan. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iingitan at walang tampuhan kung nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos na ating Ama. Na mas kalapit upang magkasama-sama. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos na ating Ama. Hindi po niya tayo na magkapatid upang magkasama-sama. Amen. Muli sa magandang umaga po sa bawat isa. Sa umaga pong ito, once again, ating pong ihanda ating mga puso, ating pong mga isipan as we worship the name of Jesus. Tanggalin po muna natin ang ating mga isipin, ano man ang laman ng ating mga puso sa umagang ito. Let's lay everything down before our Lord. For He is the lover of our soul. So, umagang ito, once again, ibigay natin ang ating papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay, set my feet upon the rock, and now I know, sing Jesus, Jesus, lover of my soul. Taken me from the miry clay, set my feet upon. Now I know I love you. Sing, I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. Jesus, lover of my soul. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay, set my feet on. Now I know I
go. My Savior, my closest friend, oh, you worship you. Sing it once again, sing I love you, Lord. I love you. I need, oh, we need you, Jesus. I'll never let you go. My Savior, my closest friend, we worship you. For the last time, church, we will sing, I love you, Lord. I love you. I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship. Sing I love you, I love you, I need you. Sabi mo sa Panginoon sa umagang ito. Oh Lord, we need you. My closest friend, oh, we worship you. Sing unto the Lord, I love you. I love you. Oh, we need you. We need your presence. I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Oh, we will worship you. We need you, Lord, we need you. We praise you. Hallelujah. Yes, O Lord. Hallelujah. Yes, O Lord Jesus. Hallelujah. You are our Savior, Lord God. And we love you, Lord. We need you, Panginoon, O God. We worship you, O God. Hallelujah. Tunay nga dakilang Diyos, salamat po ng marami sa umaga. God. At nandun ang pribilehiyo, Panginoon, na sa lugar na ito'y muli. Sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, dakilang Diyos, O God. Muli, Panginoon, O God, hallelujah, ay makinig na iyong salita, Panginoon, O God. Kaya naman, Panginoon, bago ang lahat, dakilang Diyos, O God, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Lord, tunay nga po, dakilang Diyos, pakasaliksikin mo ang bawat isa, Panginoon, O God. Linisin mo kami sa aming mga karumihan, O God. Maging sa aming mga pagkukulang, Panginoon, patuloy kami, Panginoon, na humihingi ng pangunawa mo, dakilang Diyos, O God. Gawin mo nga po kaming marapat, Panginoon, O God, sa pananambahan sa iyo, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At patuloy mo pong ihanda ang aming mga puso, dakilang Diyos, O God, sa pagtanggap ng iyong salita, Panginoon, O God. Kaya naman, Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming worship service na ito. Hinihingi po namin ang presensya ng banal mong Santong Espiritu, Lord. Minister unto this place, O Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Ikaw po ang mag-orchestrate ng lahat ng mga aming gagawin, Panginoon, O God. Yes, hallelujah. O God, Lord, pagpalain mo, Panginoon, O God, ang lahat ng tatayo sa unahan, Panginoon, O God.
Pagpalain mo ang aming worship team, Panginoon, O God. Patuloy naming dalangin, Panginoon, O God, na curate in them a pure heart, Lord. A worshiping heart, Panginoon, O God. Hindi sila mga performers, sila yung mga worshiper mo, Panginoon, O God. Kaya, Panginoon, dakilang Diyos, O God, let you be glorified and let you be magnified, exalted, Panginoon, sa kanila pong pag-aawitan, O God. Kasabayang buong kongregasyon, dakilang Diyos, O God. Pagpalain mo ang iyong anak na gagamitin, Panginoon, sa pag-ayag ng iyong salita, Lord God. Lord, let the fullness of your anointing be upon her, O God. Hallelujah. Na tunay nga po, Lord, fresh revelation that comes from you, Panginoon, O God. Ikaw ang patuloy na mataas at madakila, Panginoon, O God. At dalangin ko sa bawat isang nakikinig, O God. Hallelujah. Lord, tunay nga pong ikaw ang patuloy na mangusap, Lord. Magbigay ng kaunawaan sa yung mga salita naming maririnig, O God. At Lord, salamat po ng marami. Dahil nananampalataya po kaming kakatagpuin mo ang lahat ng aming mga concerns sa umagang ito. Ikaw ang higit na nakakaalam kung ano ang mga bitbit ng mga anak mo, Panginoon, O God. And where, hallelujah. Panginoon, O Diyos, kami po ay nag-expect, Panginoon, something great, something best, Panginoon, will happen, O God. Lord, miracles, signs, wonders, O God, will happen, O God, upon the preaching of your words, O God. At unay nga po, selyuhan mo, Panginoon, na yung banal na dugo ang lugar na ito. Thank you, Lord, for your angels, O God, na kanina pa ipinadala mo, Panginoon, upang siya, Panginoon, O God, ang patuloy na mag-ingat sa lahat, Panginoon, O God. Lord, thank you, walang magagawa ang kaaway, O God, upang kami ay guluhin, O God. And we're praying for a spirit of worship, of unity, of love, Panginoon, O God. Lord, tanging ikaw lang ang maiitaas. Ikaw lang ang madadakila at ikaw ang mapaparangalan sa oras na ito. Pagpalain mo, Panginoon, pagkahugasan na yung banal na dugo, even ang lahat ng instrumento, O God, hallelujah. Panginoon, O Diyos, hallelujah. Magkakaroon ito ng magandang tunog, Panginoon, O God, upang ikaw ay maluwalat at madakila, O God. And thank you, Father God. Tunay nga, inaangkin namin ang katagumpayan, Panginoon, ng aming pong pananampangit at malugod ka. Maluwalati ka, madakila ka, Panginoon, O God. Salamat po ng marami. Lord, salamat, gagaling ang mayroong mga bitbit na sakit karamdaman. Kakatagpuin mo, Diyos, sa mga problema kung meron man, O God. Hallelujah, Lord, patuloy ka na magpapakilala sa amin sa isa pang malalim, personal at Bibliang kaparanan. Salamat po, dakilang Diyos, O God, as we declare that Jesus is our Lord. Ikaw ang Diyos lamang na sasambahin namin sa lugar na ito. And we declare victory, Panginoon. Victory, blessing, Panginoon, O God. Hallelujah. Anointing, Panginoon, O God. Thank you, Father God. To you all the praises, the glory, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Tayo po ba ay handa nang ibigay ang pinaka-the best nating pagpupuri sa ating Diyos? Amen. Tanong nyo nga yung katabi niya, sabihin niya sa katabi niyo, handa ka na ba? Ayan, nasa likod, tanong mo, handa ka na bang ibigay ang the best mong pagpupuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Sabi po sa ating aawitin, ang ating Panginoon, He is an awesome God. Tayo po ba naniniwala that He is awesome in our lives? Amen. Kaya po sa umagang ito, sabay-sabay po nating idideklara how awesome, how great is our God sa ating pong mga buhay. Amen? Kaya tayo umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Come together now to worship Him. This house is built on Christ's rock, so you cannot be shaken, not be shaken, not be shaken. God is awesome, God is awesome in this place. He says His presence.
natin sambahin at purihin ang ating Diyos sa buhay. Ikaw, Diyos, lahat ng may hininga, Panginoon, ay pupurihin ka. Lord, hindi kami magsasawa
kami mapapagod, Panginoon, na sambahin ang iyong pangalan, O Diyos. Lord, we thank you for everything that you have done in our lives. Kami, O Diyos, ay aawit nanggaling sa aming mga puso to express how much we love you. This morning, church, muli awitan natin ng Diyos. It's between you and the Lord this morning. Just worship Him. Give your everything to Him. Oh, yes, Lord. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. Lord, we will sing. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in
Awitan po natin ng Diyos sa umagang ito. With all of your hearts, church. Sabihin mo sa Panginoon. You'll never let me sing it again. We will sing to you. A hymn of love, Lord. For your faithfulness to me, I'm carried everlasting arms. You'll never let me go. Sing through it all, through it all. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. Come on, let's declare. Of Jesus Christ, my. Yes, you are beautiful. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven and earth. Jesus, you brought heaven down. Your sin was great.
Jesus. Give him the highest praise. All the glory, all the honor belongs to you, Lord. Everything that is breath, come on, praise the name. Oh, your name is powerful. Your name is beautiful. Lord, you are wonderful. We give you praise. We give you glory. Oh, we thank you for your praise. Lord, oh, we worship your name. What a beautiful name. The name of Jesus. Lord, there is no other name like Jesus. O lahat ng pangalan ay lulod sa iyo. Death could not hold you down. Oh, worship the name of Jesus. You alone be glorified in this place. No other name, no other name. Oh, death could not hold a veiled door before. Silence the bones of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above. We'll sing it again. Death could not hold you, death could not hold you. The veiled door before you, you silence the boast of sin and grace. Heavens are praise of your glory, for you are raised to life. Oh, praise the name of Jesus. No rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above. Oh, what a powerful name, what a powerful name it is, what a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name, what a powerful name it is, the name of. What a powerful name, what a powerful name it is, the name of Jesus. Oh, there is no other name like Jesus. Come on, worship the name of the Lord. Worship Him with all of your hearts. Sing a new song that comes from your heart. Come on, church, lift His name, worship His name. Oh, let your heart, open up your heart and worship the name of Jesus. Oh Lord, you are the mighty God, the great I am. You're my King, you're my Savior, my Redeemer, my Healer. Oh,
shout the praise. Lift up your praise. Shout your worship. Shout your praise. Lift his name through all the earth. Through all the earth. What a beautiful name. What a wonderful name. What a powerful name. Come on, worship the name of Jesus. Lift his name. Lift his name on high. Oh, yes, Lord. Nothing like your presence. There is nothing like your presence. There is joy. There is peace. There is love. There is healing. There is freedom in your name. In your presence, God. Oh, la, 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 la. Come on, just worship him. Give your highest worship that he deserves. Lord, we thank you for another year. We thank you for another year. We thank you for the life that you gave. Jesus, Jesus, Yahweh and Omega, the beginning and the end. Oh, receive the highest praise of your being. Receive the highest praise. Lord, Lord, glory. Oh, so good to be in your presence. Oh, we thank you for your presence in this place, Lord. Oh, thank you, Jesus, for the fullness of joy. Thank you for moving in our midst, oh Lord. You see every heart of your people this morning, God. Every desires of our hearts, Lord. Is to give you the highest praise, the highest worship that you deserve. Oh, for your name is beautiful. Oh, we thank you. We thank you for everything that you have done. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Oh, thank you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Oh, Jesus. Oh, thank you, God. Oh, thank you. Praise, yes, Lord. Oh, Jesus, Jesus, a powerful name. Hallelujah. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this morning. Thank you for your presence, oh Lord. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Thank you, oh Lord. You are being glorified, Father God, as we speak the name of Jesus with all our heart. Yes, by faith, by believing that the name of Jesus is the powerful name. Oh, yes, oh God. Oh, yes, Lord. Salamat, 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 Panginoon. Father, sa oras po ito, we just speak the Lordship, the Kingship of our Lord Jesus Christ in this place.
Jesus, we enthrone you. We enthrone you in our midst today. We enthrone you. Hallelujah. Yes, oh God. Yes. Let's enthrone our Lord Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords, through our worship unto Him. Yes. We raise you up with our praise. We raise you up with our praise. Once more, Jesus, we enthrone you. Jesus, we enthrone you. We proclaim that you are King. We proclaim you are King. Standing here in the midst of us, we raise you up with our praise. And as we worship, build your throne. Yes, oh God. Worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your As throne. we worship, God. build your Oh, yes, oh Lord. Hallelujah. Jesus, Oh. and take Amen. your Yes, oh place. God. And as we worship, build your throne. As we worship, build your throne. And as we worship, build your Oh, the King of Kings and the Lord of Lords. we Oh, worship, be glorified. Be magnified. Oh, yes, oh Lord. Take your place. Take your place. and as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Yes, oh God. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Yes, Lord. Take your place in our midst today. Let your power, let your glory, O Lord, manifest in our lives. Thank you, O God. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving in the name that is above every name, the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Minsan pa, bigay natin ang pinakamalakas sa palakpak sa ating Panginoon. Amen. Whew. Praise God. Thank you, Lord. Sige po, tayo ay naroon na darako sa pananalangin sa mga bata. Kaya punta na dito yung mga bata at papanalangin natin. Yan, praise God. Sarap pong purihin ang ating Panginoon. Amen. Naranasan nyo ba? No? Kitang-kita ko po yung mga anghel na nagre-rejoice as we worship God. Amen. Thank you, Lord. At habang naroon po na mag-move na po tayo dito sa may harapan para sabi nga ay sama-sama tayo at yan. Sige po. Ito po tayo, murong po tayo ng upo. Praise the Lord. Yan.
Ituon po natin ang ating mga kamay sa ating mga chikiting na ito, no, sa ating mga bata na tinawag at pinili ng ating Panginoon. Katulad nga niyang kanyang sinabi, no, nasa sinapupunan pa lang ng ating mga magulang, maging tayo, maging ang mga batang ito, nasa sinapupunan pa lang sila ng kanilang mga magulang, sila ay tinawag at pinili na. No? Kaya ipanalangin natin sila. Ama namin Diyos, salamat po Diyos sa pagkakataon na ito, Panginoon, sa buhay ng mga batang ito na dinala mo. Thank you, Lord, dahil alam namin hindi aksidente, Panginoon, na mga batang ito ay dinala nyo, Diyos, sa lugar na ito, Panginoon, upang sa kanilang murang isipan, Panginoon, ay makilala kanila. Mataniman sila na inyong salita na buhay at makapangyarihan, Panginoon. Yes, O Lord, na sa kanilang murang isipan na ito, God, Lord, ang kapangyarihan nyo ay makakilos na sa kanilang mga buhay. Father, in the name of Jesus, patuloy po namin silang pinagkakatiwala sa inyo at dinideklara, Panginoon, anuman ang layunin at plano nyo sa kanilang mga buhay ay magaganap sa takdang panahon, Panginoon, na isinet nyo sa kanilang mga buhay, Panginoon. Salamat po, samahan nyo sila at hayaan nyo, Panginoon, na sa pagkakataon na ito, sa Paskong ito, Panginoon, hindi material, Panginoon, na magbigay ng kaligayahan sa kanila. Ngunit ang yakap nyo, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon, ang pagsama nyo ang magbigay ng tunay na kaligayahan. Kagalakan, O Diyos, na nagmumula sa inyo. Maraming po salamat. Lord, samahan niyo po sila maging sa kanilang pag-aaral. Give them the wisdom, knowledge, and understanding. And Father God, I declare, Jeremiah 29 verse 11, O God, sa kanilang mga buhay, that your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Thank you, Father. We truly, Lord, entrust their lives unto you. In the name that is above every name. In the name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Huwag tatakbo, ha? Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Sa oras pong to, handa na po ba tayo sa salita ng Diyos? Excited po ako, no, dahil nito pong mga nakaraan, may mga word po na inano po si Lord at in-restore ko lang yon, no, doon sa account ko sa ano. At nung ito po ay naroon na pinagbulayan ko, na grabe po yung kapahayagan na nais niya na maipahatid sa bawat isa sa atin. Handa na po ba tayo? Amen. Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, katulad ng ating tema, sa aklat ng Mateo, yan, sa aklat ng Mateo, praise the Lord. Chapter 1. Yan. Verse 21. Matthew chapter 1, verse 21. Tayo po tayong lahat para po sa pagbibigay galang natin sa salita ng Diyos. Yan. Masabi po dito, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. At siya'y manganganak na isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang banal, buhay at makapangyarihan salita. Amen. Tayo po lahat ay makakaupo. Sa pagkakataon pong ito, praise the Lord, ibinigay ko po yung aking doon sa technical. Actually, wala pang title. No? Wala pang title itong basta yung mga verses. Ibinigay ko lang sa kanila at yung
At kanina habang tayo ay nag-worship, ang title na ibinigay sa akin ng Panginoon na i-share sa inyo, Why Jesus? No? Why Jesus? Kaya nga nang ano ko, ay ko, Lord, galing nyo naman. Bakit nga ba? No? Why Jesus? Katulad po ng nandito po no, sa ating tema for this month of December, nais ng ating Panginoon na sa buhay ng bawat isa sa atin na tunay na mananampalataya. Sino dito ang tunay na mananampalataya ng ating Panginoon? Taas ang kamay. Yan, amen. No? Sa isang tunay na mananampalataya daw ng ating Panginoon, nais ng Diyos na maitanim natin sa ating mga puso para hindi tayo masyadong mamroblema, hindi tayo naroon na sabi nga ay dapuan ng lungkot o anumang bagay, no? Ng mga negative. Nais ang ating Panginoon na malaman natin that Jesus is the reason of the season. Amen? Jesus is the reason of the season. Ang ating Panginoong Yesus, no? Nakakalungkot po, maraming tao, hindi nila alam, no? Hindi nila alam bakit may Pasko. Kaya kung titignan nyo yung kanilang inilalagay sa kanilang bahay, Merry Xmas. No? Nakalagay doon, Xmas. Sa algebra po, kapag sinabing X, ano yon? Unknown. No? Unknown. Sinosolve. No? Hinahanap, ano ba ang value nitong X na to? No? Ano ba ang value ng X na to? Marami pong tao, lalo na po ngayon, we are in the season of, sabi nga, Christmas, no? Marami. Unknown pa rin ang ating Panginoon. No? Kaya yung iba talagang, kahit mayaman sila, no? Nasa kanila na ang lahat. Pero makikita mo pa rin, Xmas. Unknown pa rin ang ating Panginoong Jesus. No? Nakakalungkot po ito. No? At alam niyo po, yung unknown na to, yung X na ito, walang anumang bagay na pwedeng magbigay sa atin ng katotohanan para malaman natin ano ba ang ibig sabihin nitong X na to, no? Na maraming tao ito ang hinahanap, no? Kaya nga wala silang tigil ng paghahanap ng mga material na bagay dahil sa ayot sa gusto natin sa isang tao, no? Dahil ang tao ay nilalang ayon sa wangis ng Diyos. Mayroong part ng ating buhay na hinahanap yung kawangis na yon. At ang tanging kawangis na yon ay walang ibang Diyos na lumalang sa bawat isa sa atin. Amen? At ang kawangis na yon ay ipinakita ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Jesus. Kaya ang nais ng ating Panginoon bilang mananampalataya, mag-umpisa sa atin. No? Mag-umpisa sa atin na maipaunawa natin, mapakita natin that truly Jesus is the reason for this season. Hindi yung mga Christmas, party, hindi yung iba pag walang bagong damit, walang bagong naroon po na, sabi nga ay, parang naroon ang kalungkutan. No? Naroon yung pero, alam niyo po, personally po ako, itong nakaraan, dahil nung nakaraan, kahit papaano, pag ganitong season, nandun talaga yung pagnanais ko na makapagbigay doon sa ating mga nanay, sa mga leaders, ganoon, no? Pero, sabi ko nga, yung blessing na ini-expect namin dahil mayroon pong dalawang blessing na malaki na ini-expect namin, na-hold. No, na-hold. No? Nasabi ko, Lord, I want to be a blessing. Pero bakit ganito? Alam niyo, sabi niya sa akin, because I am the reason for the season. Jesus is the reason for the season. Not the gifts.
Hindi yung mga regalo. No? Hindi yung mga masarap na pagkain. Ang tanging presensya ng ating Panginoong Jesus is the very reason for this season. Na nais ang ating Panginoon, huwag mawaglit sa ating mga buhay. At hindi lamang tuwing December, no? Kundi every day of our lives. Kaya nga kapag po ang katotohanan na ito ay nga hindi lang basta naroon na natanim sa ating mga puso, kundi ito po ay naroon na mag-ugat, no? Lumagko, magbunga, araw-araw ay Pasko. Amen? Araw-araw ay Pasko. Bakit? Dahil araw-araw mararanasan natin siya. Amen? Kaya sa umagang ito, yung title na ibinigay ng Diyos sa akin kanina habang tayo nag-worship, Why Jesus? Why Jesus? Dito sa Acts chapter 4, verse 10 to 12, sabi nga bakit sa dami-dami ng pangalan, no? Na pwedeng ipangalan. Ang sabi pa ng anghel Jesus ang ibigay mong pangalan, no? Bakit kaya? Sa Acts chapter 4, verse 10 to 12, basahin natin. Yan. Basahin natin lahat. Let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stands here before you whole. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Yan. Naroon daw po na dito sa mga talatang ito, makikita natin, no? Ang sabi nga nun, sa verse 10, kailangan malaman ito ng lahat, no? Let it be known to all, no? Lahat daw ay malaman ito. Kahit na ano pa ang relihiyon mo, kahit na ano pa ang sekta mo, no? Kahit na ano pa ang nationality mo. Let it be known to you all and to all the people of Israel. Na nakakalungkot po maging yung ibang Jews, no? Hindi nila alam ang katotohanan na ito. No? Hindi nila alam ang tunay na, sabi nga ay kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus, no? Ang pangalan ng ating Panginoon. Na dito sa mga talatang ito, makikita natin, salvation is only in the name of our Lord Jesus Christ. Na yung iba tinutuya, yung iba naroon na sabi nga ay binabaliwala. Pero kung tutuusin po, ito po yung naroon po na sabi nga ibinigay na pangalan ng ating makapangyarihan Diyos, Ama, no, na nasa langit, upang ang kaligtasan ay makamtan ng bawat isa. Dahil ang sabi nga ng buo na lahat ng tao, dahil kung titignan natin, ang sabi, all men have sinned and fall short of the glory of God. Dahil ang lahat ng tao ay nagkasala at nagkapo sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya ang kaligtasan na dala-dala ng ating Panginoong Yesus ay hindi lamang para sa ilang tao, no? Kundi ito ay para sa lahat. Kaya ang nais ng ating Panginoon, naroon na ang kahalagahan ng pangalan ng ating Panginoong Yesus ay malaman, maunawaan, maranasan ng lahat ng tao upang ang kaligtasan ay kanilang makamtan. Amen? No? At dito sa Philippians chapter 2 verse 5 to 11. Philippians chapter 2 verse 5 to 11. Ang sabi dito, Philippians chapter 2. Yan. Ang sabi po dito, let this mind be in you,
which was also in Christ Jesus. No? Let this mind be in you. No? Kailangan daw po naroon na ito ay mailagay sa ating mga isipan. No? Ibig sabihin, maunawaan natin, malaman natin ang katotohanan na ito. Po. Kaya ang sabi nga, mind, dito naroon na, sabi nga, nais ng ating Panginoon, na ito ay malaman natin. Let this mind be in you, who, being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God. Ang unang naroon na nais ng Diyos na maunawaan natin, malaman natin ng katotohanan na ito, na siya na isang Diyos, no? Ay hinubad ang kanyang pagka-Diyos, no? Yan. But made himself of no reputation, taking the form of bondservant and coming in the likeness of man. Walang tinutukoy dito kundi ang ating Panginoong Hesus, di ba? Hinubad ang kanyang pagka-Diyos, no? Nagkatawang tao siya. At makikita natin, no? Katulad nga ng naroon na sabi nga story ng pagkapanganak ng ating Panginoon. Siya, nahari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, wino-worship, no? Naroon ng mga anghel doon sa kalangitan, hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Nagkatawan tao, no? He humbled himself na kung saan, doon sa pagkakatawan tao, kung tutuusin nga, pwede siyang maipanganak ng isang royal blood. Kasi hari ng mga hari siya, di ba? Pwede siyang pumili. Pwede niya piliin si Queen Elizabeth, no? Dahil he belongs to a royal blood. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Pero ang sabi nga, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, no? Naroon yung sabi nga, he made himself of no reputation. Hindi niya pinagmalaki, no? Hindi niya naroon na sabi nga ay pinanghawakan na siya ay hari ng mga hari. No? He made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. Ano po? Na siya ay parang sabi nga, saan siya pinanganak? Sa isang sabsaban. Anong nasa sabsaban? Mga hayop, di ba? Naroon na hanggang sa ganong kababang kalagayan ay inako, no, inangkin ng ating Panginoong Hesus. No po? At makikita po natin na, sabi nga ay, naroon na siya ay namuhay katulad ng isang tao. Bakit? No? Katulad ng ibang mga pilosopo. Nako, hindi ako naniniwala dyan sa Hindi ako naniniwala dyan sa Biblia. Gawa lang yan ng tao eh. Di ba? Yung mga nila. Meron ako narinig na gano'n, no? Hindi daw niya pinaniniwalaan ang nakasulat sa Bible. Bakit? Dahil ito ay gawa lang ng tao, no? At meron namang isang mananampalataya na nagsabi na kaya tao ang gumawa niyan, no? Dahil tao ang nangangailangan niyan. Kung hayop ang nangangailangan niyan, no? Eh di sulat hayop ang mangyayari diyan. O kaya yung mga huni lang, yung mga lang, makukuha na nila, no? Alam niyo po, may kakaibang sabi nga ay instinct na katalinuhan ang mga hayop, no? Kung pagmamasdan nyo, no? Minsan meron akong nakita, no, na isang, hindi ko alam kung vlogger yun o yung parang nag-aano sila ng video. Alam niyo ang alaga niya. Usually, kapag halimbawa, nag-alaga ka ng hayop, ano yung unang parang gusto mong alagaan? Ha? Aso? Ano pa? Pusa? Yung medyo weird o yung medyo ha? Katulad sino ba yung sa Ilocos Sur? Si Chavit Singson. Ano yung mga alaga niya? Ha? Mga wild animals, no?
Doon mo daw makikita. Pero ito pong nakita ko doon sa video, no? Kakaiba po ang alaga niya. Sa palagay niyo, ano ang alaga niya? Ha? Sige, ahas. Ano pa? Turtle? Ano pa? Ibon? Ano pa? Sige, isip kayo. Yung pwedeng alagaan. Buhaya? O, pwede. Ano pa? Ha? Giraffe. No? Kailangan malaki yung ano mo doon. Ano pa? Alam nyo, wala doon sa mga sinabi nyo. Dahil ang kanyang alaga ay langgam. Nagulat po ako, ang kanyang alaga ay langgam. No? Nandun na meron siyang iba't ibang parang, ang tawag dito? Ano ba yung tawag doon sa aquarium? No? Mga nakasalamin pa yan. At alam nyo, yung mga langgam na yon, makikita natin, may mga pangalan pa kung saan galing yung langgam na yon, kung anong klase ang langgam na yon. No? Weird, di ba? No? Pero makikita natin, bakit? Bakit siya nagkaroon ng interest sa mag-alaga ng langgam? Dahil minsan sa isang araw sa kanyang buhay, naka-focus siya. Bigla niyang napag-focusan. Natuwa siya. No? Natuwa siya. At naroon na nagkaroon siya ng desire na pag-aralan. No, pag-aralan itong mga langgam na ito. Kasi actually, nasa Bible yon, di ba? Wala silang leader, pero nagkakaisa sila. Wala silang leader, pero alam nila yung timing. Na bago magtagulan, no, mag-iipon na sila ng pagkain nila. At makikita natin, nandun yung unity. No? Na kapag nakita mo yung isang hilera na yan na langgam, lahat may buhat. No? Lahat may buhat-buhat na mga pagkain nila. At inilalagay nila, meron silang isang lugar na doon nila i-stock. No? Bigla po siyang nagkaroon ng ganong desire. Dahil napag-focusan niya. No? Naibigay niya yung focus niya doon sa mga langgam na yon. No? Kaya sabi ko, grabe naman tong taong to. Weird naman. Talagang ilan po yung malalaki niyang iskaparating ganyan na pinakita. Hindi ko alam kung sino nag-interview nun. No? Talagang, halimbawa, itong lugar na ito, makikita nyo, para sa kanya, ang imagination niya nga kingdom. No? Kaya yung lugar na yon, makikita nyo na nilagay niya ng mga parang, basta ginawa niya ng kingdom, parang kingdom, malayang nakakakilos yung langgam na yan, no? Tapos may isang eskaparate, mga langgam, di ba, may pula, may itim, mayroong maliliit, iba-iba, di ba, ang klase ng ganon, no? Kaya makikita natin na kapag ang isang bagay ay naroon na napag-focusan mo, napag-aralan mo, no? Talagang magkakaroon ka ng believe dito, no? Katulad niya, nagkaroon siya bumilib siya doon sa mga langgam na yon, no? Kaya, tayo minsan, para bang, dahil baliwala sa atin, pag nakakita tayong langgam, lalo na nag-uumpukan, ano ginagawa natin? Ha? Dinudurog natin, naroon na winawalis natin, pero siya hindi Pag nakakita siya ng ganun, parang nagkakaroon siya ng compassion na alagaan ito, no? Huwag silang masaktan. No po, grabe. Alam nyo, katulad po ng sinabi sa Philippians chapter 2, verses 5 to 11, praise the Lord, naroon daw, sabi nga, we must know Him. Kaya ang sabi nga, let this mind be in you. Kailangan daw naroon na yung isipan na ito, yung kaisipan na ito tungkol sa ating Panginoong Hesus ay malaman natin para makita natin, maranasan natin, bakit ipinangalan siyang Jesus? No? Bakit Jesus ang binigay na pangalan? Pwede namang
Ismael, no? 'Di ba? Katulad nga ng mga Abraham, no? Isaac, ang dami. Pero espesyal ang pangalan na ito na ibinigay ng Diyos Ama para sa ating Panginoong Hesus. Patuloy natin yung no? Let this mind be in you. Yan. And being found the appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Yan. Therefore, God has also highly exalted him, and given him the name which is above every name. Yan. Ang pangalan pala ng ating Panginoong Hesus, no, ay pangalan na higit sa lahat ng pangalan. Na ang sabi dito, yan, sa verse 10, that at the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven and those on earth and those under the earth. Ganoon kapangyarihan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Na lahat daw ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. No? Verse 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Para saan? To the glory of God the Father. Ito daw po pala ay isang paraan para mabigyan ng kaluwalhatian ang Diyos Ama. Kapag ang isang tao ay nalaman niya, no? Sabi nga, naunawaan niya ang pangalan ng ating Panginoong Hesus, no? At dahil naunawaan niya ang pangalan ng ating Panginoong Hesus, na idideklara niya na Jesus is Lord for the glory of God. Amen? Alam niyo, ito po ay naroon na binabasa ko kasi nung una, nakita ko yung aking assignment na, yun nga, ako yung ngayon, no? At nung hiningi ko na, Lord, ano po yung mga word nyo na nais. Tapos, isa-isa, binibigay, yung ginagawa ko, sinisave ko, no? Sinisave ko. At nung ito po ay binasa ko na, isa-isa yung mga word na ibinigay sa akin ng Panginoon. Yun nga, Acts chapter 4, verse 10 and 12. Ito, Philippians 2, verses 5 to 11. Grabe! Nakakamangha yung kapahayagan na kanyang binibigay. Na ang sabi nga po dito sa verses 2, Philippians 2, 5 to 11, we must know Him, His birth, death, and resurrection. No? Before we can believe and confess Jesus as our Lord and Savior. Bago daw po pala natin naroon na ma-confess o maihayag talaga ng tao sa ating puso, no? Na naroon talaga yung, habi nga, ay maranasan natin yung kapangyarihan ng pangalan ng Panginoon. We must know His birth, no? Dapat daw malaman natin yung kanyang kapanganakan, yung kanyang kamatayan, at maging yung kanyang pagkabuhay na maguli. Kapag hindi natin naunawaan ang mga bagay na ito, alam niyo po, hindi natin maidideklara, hindi natin maaangkin, hindi natin maipapahayag na siya nga ang Panginoon, no? That Jesus is Lord. Kaya ang mangyayari nun, walang epekto sa buhay natin. No? Walang epekto kasi hindi natin nasasabi talaga ng mayroong pananampalataya. At ang sabi nga dito sa Romans 10, 9 and 10, no? Kapag pala, dito muna tayo. We must know Him, His birth, death, and resurrection before we can believe and confess Jesus as our Lord and Savior. Kailangan natin maunawaan. Ano ba ibig sabihin ng knowing? No? We must know. Knowing. Let this mind be in you,
Kailangan daw malaman to. Kailangan matutunan natin to, yung mind. Kaya sinabing mind eh. Ito yung naroon na, sabi nga, tinutumbok kapag sinabing no. No? Knowing. Let this mind be in you. Ano ibig sabihin ng knowing? No? Paano natin to malalaman? By hearing the word of God. No? By hearing. Matututo ka, sabi nga, magkakaroon ka ng kaalaman kapag nakinig ka. No? Kapag nakinig ka. Kaya 'di ba sa school, no? Sa paaralan, kapag ang isang bata ay naroon na hindi nakikinig, ano nangyayari? Kapag hindi nakikinig ang isang estudyante, ha? Walang natututunan. Kaya pag nag-exam, ang resulta, bagsak. No? Pero kapag siya ay naroon talagang nag-focus, nakinig ng salita ng Diyos, so nakinig, no? Matututo siya. Alam nyo, nung kami po ay nasa Mindoro, meron kaming school doon. At dahil sa kakulangan ng ang tawag dito, ng teacher, no? Kailangan ko magturo, no? Nagturo ako ng nursery, kinder, prep. Sa umaga, nursery, kinder, prep. No? Sa hapon, math ang tinuturo ko para sa grade 4, grade 5, grade 6. No po? No? At doon sa math, meron ako isang estudyante na laging kapag nag-e-exam, talagang bagsak. At bilang guro, syempre hindi yun nakakaano sa iyo, di ba? Hindi yun masaya para sa iyo. Kasi parang hindi siya natututo eh, no? Hindi siya natututo. Sabi ko, Lord, ano ba? Kaya minsan nangyayari, paulit-ulit, no? Para lang sa kanya, para maunawaan niya, paulit-ulit, no? Na ituturo ko yung bagay na yon, no? Para ma-catch up niya. Pero ganun pa rin. Pero alam niyo, minsan, nagbigay siya talaga ng focus, nakinig siya. Alam niyo, sa bibig niya, ang sabi niya, ganun lang pala yun. At talaga sabi niya, ganun lang pala yun. Magmula noon, pag nag-e-exam kami, nagbibigay ako ng quizzes, mataas na yung nakukuha niya. Bakit? Dahil natuto siya na makinig. Natuto siya na mag-focus, nakinig siya, no? Sa itinuturo. Gayon din po tayo. No? Gayon din po tayo. Kapag po tayo ay naroon na nakinig, no? Tayo po ngayon ay nag-uusap tungkol sa spiritual, nakapakinig tayo, no? Naroon po na natututunan natin. No? Actually po, ang Bible po, hindi pa ako born again, nagbabasa na ako. Yung New Testament, may nagbigay po sa akin, binabasa ko na siya. No? Pero, dahil hindi ako nakakapakinig ng pangangaral ng salita ng Diyos, no? Hindi ako nakakapakinig ng ng mga preaching, ng mga Bible study pa noon, ang dating sa akin, yung binasa ko na New Testament, no? Especially yung 4 Gospels, ang dating sa akin, parang pare-pareho lang pala ang kwento. No? Parang pare-pareho lang ang kwento. Parang, kumbaga, dahil ang isa sa bisyo ko po noon ay magbasa ng comics, no? Para sa akin, parang kwento lang din ng comics. Pero, nung ako ay makarinig talaga, no, ng pangangaral ng salita ng Diyos, bigla pong nabuksan, no? Bigla pong naroon na kakaiba-iba yung nalaman ko, yung katotohanan. Yung katotohanan, no?
At ang sabi nga po, knowing ay by hearing, no? By hearing, through preaching, through our meditation of the Word of God. Paano mangyayari yon na you are hearing through meditation, no? Dahil naroon po na kapag, halimbawa, di ba, kapag nag-meditate ka, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo pag nag-meditate ka? Halimbawa, yung Psalms 23. Gusto mo siyang i-meditate. Anong ginagawa mo? Hello, may kausap po ba ako? Anong ginagawa pag gusto mong i-meditate yung Psalms 23? Ha? Binabasa mo ng paulit-ulit. Ang pagbasa ba ng ginagawa mo ay sa mata lang? Malakas. Di ba? At kapag malakas mo yung binabasa, ano nangyayari? Naririnig mo. No? Naririnig mo. Kaya ibig sabihin, yung knowing daw ay by hearing. No? Hearing through our meditation, sa preaching, no? Yung Word of God. Dahil di ba ano sabi sa Romans 10:17? Basahin natin. Romans 10:17. Yan. So then faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Yan. Nagkakaroon daw tayo ng pananampalataya, no? Pagtitiwala sa ating Panginoon, sa Diyos, sa pamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. No? Kaya napakahalaga, no? Yung knowing by hearing and hearing the Word of God. Bakit? Dahil doon ka lang magkakaroon ng tunay na pananampalataya. No? Dahil ang sabi sa Bible, Hebrews 11:6, it is impossible to please God without faith. Hindi sapat kasi na ikaw ay mayroong relihiyon, no? May sekta ka, pero wala kang pananampalataya sa ating Panginoon. Ang pananampalataya, nakakamtan lang pala, natatanggap lang natin by hearing and hearing by the Word of God. No? Kaya po naroon, at kapag ikaw ay nahabi nga ay naroon na nagkaroon ka ng pananampalataya, ang sabi sa Hebrews 11:1, no? Faith is a substance of things hoped for and evidence of things not seen. Kaya kapag mayroon ka ng talagang tunay na pananampalataya, no? Yung mga nababasa mo, yung mga nalalaman mo, especially sa buhay ng ating Panginoong Hesus, doon sa mga himala niya, nagkakaroon ka ng pagtitiwala o pananampalataya na kaya niyang gawin yon. Walang imposible sa Kanya. Lalo na kapag nalaman mo na siya, bagamat siya ay naroon na, habi nga ay napahirapan, di ba? Naroon na dumanas ng hirap, hanggang doon sa krus ng Kalbaryo, namatay siya. Pero, pagkatapos ng 3 araw, siya'y nabuhay na magmuli. Kapag ang katotohanan na ito, no, ay naroon na nalaman mo at nagkaroon ka ng pananampalataya kung paano ang ating Panginoong Hesus, ang kamatayan ay pinagtagumpayan, how much more ang ating mga problema na nararanasan. Amen? No? Kaya makikita natin na before we can truly confess that Jesus is Lord, to glorify God, we must know. Kaya nga, let this mind be in you. No, ang sabi nga no, we must know the birth, the death, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Para yung tunay na kaligtasan, no? Kasi yung kaligtasan po na ino-offer ng Panginoon, ng Diyos sa atin, ay hindi lamang kaligtasan para doon sa eternal life. Ito ay kaligtasan
kahit dito pa, nandito pa tayo. Kaligtasan sa sakit at karamdaman, kaligtasan sa kahirapan, kaligtasan sa mga emotional problems, kaligtasan sa lahat ng bagay na negatibo. Ito po yung nais niya na matanggap natin, no? But we must know, no, the birth, the death, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Amen? Kapag ito po ay naroon na sabi nga ay talagang nalaman natin, no? At nagkaroon tayo ng pananampalataya, walang problema na pwedeng magpabagsak sa atin, no? Alam niyo, ito po ay pinaunawa ng Panginoon sa akin. Noong kami nga po ay magkaroon ng biglaang problema bago kami ilipat dito, no? Na kung saan biglang merong nagbibintang sa amin, may mga salita na mga negatibo, no? Na kung tutusin, ikaw mismo, ako personally sa sarili ko, alam ko na hindi ko yung ginawa. Pero dahil alam ko, no, nalaman ko yung birth, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, hindi ito nagkaroon ng effect sa akin. Hindi ito naging hadlang, no? Hindi ako naroon na nasaktan, no? Kahit na anong pagbibintang pa ang sabihin. May nagsabi pa nga sa akin Pastora, meron ka daw kinuhang ganyan, no? Yung iba kapag ganun, merong bintang na ganun, nagagalit ka agad kung ano-ano lumalabas sa bibig. Pero kapag pala alam mo yung birth, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, hindi mo yon papansinin. Hindi yan magpapabagsak ng pananampalataya mo sa Panginoon, no? Alam nyo, isa pang naroon na, no, sabi dito, confessing that Jesus is our Lord gives glory to our God, no? Minsan nagtatanong tayo, Lord, paano ko ba kayo mapapaluguran, mapaparangalan? Through serving? Yan, may mga ministry. By serving, pero yung palang mga motibo ng puso, wala. Ginagamit lang pala yung mga talento. Kaya pag nagkaroon ng problema, pagsubok, bagsak ka agad. No? Pero kapag pala yung katotohanan na ito ay talagang nakatanim sa ating mga puso, hindi tayo maapektuhan. Bakit? Dahil alam mo na maging ang kamatayan ay pinagtagumpayan na ng ating Panginoon. No? Sabi ko nga noon, yung mga leaders namin nagagalit. No, nagagalit dahil doon sa mga bintang na ibinibigay sa amin, yung sa mga salita na ibinibigay nila, no? Pero sabi ko nga, ako nagtataka ko, Lord, bakit hindi ako makaramdam ng galit? Hindi ako makaramdam ng negative, no? Ang nararamdaman ko pa nga, excitement no? At sabi ko nga, merong isa na lumapit sa akin, no? Gusto niyang parang pagtanggol kami doon sa main. Pero sabi ko nga sa mga leaders, walang pupunta doon para ipagtanggol kami kasi may Diyos kaming pinaglingkuran na nakakaalam kung ano yung ginawa namin. Wala kaming mailatagaw, wala kaming maililihim na siya ang great judge natin. Kaya wag po tayong matakot. We have the great judge, no? That will reveal the truth and the truth will set us free. Amen? No? Na sabi nga nun, na kapag na-focus ako doon sa sarili ko, no, sa amin, na pwede mo sabihin, ginawa mo na ang lahat, inabandon mo na nga yung pangarap mo para maglingkod. Ngayon, ganito pa, pagbibintangan kami, no? Kung ano-ano pa ang sasabihin. Pero alam nyo, sabi ko nga, kapag gusto na gano'n ang isigaw ng puso ko, kapag nakita mo pala yung birth, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, mapapahiya ka sa sarili mo. No? Dahil ni sa katiting, nahirap ang dinanas ng ating Panginoon, hindi maikukumpara. No? Hindi maikukumpara yung mga pinagdaraanan natin. Kaya dahil dito, makikita po natin, hindi yon magkakaroon ng negative impact sa ating mga buhay. If we know the birth,
Ano ba ang sinisimbolo ng birth ng ating Panginoon? Ano ang sinisimbolo nito? Yung kapanganakan ng ating Panginoon. Ano ang sinisimbolo? Ha? Ano? Pag-ibig? Ano pa? Buhay? Ano pa? Pagpapakumbaba. Katulad sinabi sa Philippians chapter 2, yung ating binasa. Siya na isang Diyos, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, no? Makikita natin yung pinakamababang kalagayan ng tao ang kanyang pinagdaanan, pinanganak sa sabsaban. Wala pa sigurong sabi nga, kahit pinakamahirap pa. Walang ipinanganak sa sabsaban. Pero ang ating Panginoong Yesus, pinagdaanan niya. Ibig sabihin, ang pagpapakumbaba ay pinakita niya sa atin. No? Doon sa death, birth, death, ano yung death? Ano yung doon sa ano? Bago siya namatay. Yung hirap, yung sakit, di ba? Yung hirap, yung sakit, na dinuran siya, hinampas siya, no? Lahat na. Pero yon ay mayroong layunin, may purpose yun. Pinagtagumpayan ng ating Panginoon. Na doon sa Garden of Gethsemane, alam na alam niya pagdadaanan niya yun eh. Diba? Alam na alam niya pagdadaanan niya lahat ng hirap na yun. Pero anong sinabi niya? Father, let not my will be done, but your will be done. Amen? No? Kaya titignan po natin na kaya napakahalaga ng birth, death, at makikita natin after death, the resurrection of our Lord Jesus Christ. At alam nyo, doon sa resurrection na yon, anong ibig sabihin ng resurrection ng ating Panginoon? Thank you, Michelle. Ano yung revelation sa inyo ng resurrection ng ating Panginoon? Ha? Power. No? Ano pa? Victory. No? Ano pa? Freedom. No? Ano? Salvation. No? Kapag alam natin yon, na yung bagay na yon, ibig sabihin, lagi kang mayroong pag-asa. Di ba? Meron kang pag-asa. Walang imposible sa Kanya. God is in control. Ganun lagi ang magiging natin. Alam nyo, ang unang-una na verse na ibinigay na yung nag-mentor sa akin bago ko maka-attend doon sa JIL noon. May nag-mentor sa akin, si Sister Alma. Salvation Army, ang ano niya, no? Siya ay nagtatrabaho sa BBP. Ako naman po noon ay nagpa-part-time doon sa Alcon Laboratory. Laboratory yun ng gamot, no? Dahil ang tiya ko ang nagtatrabaho doon, parang nagpa-part-time kami. Nakakasama ko si Sister Alma sa service. Sa service kasi yung Alcon Lab sa Makati, malapit doon sa DBP. Kaya parang magkakasabay kami sa service noon. At siya yung ginamit ng Panginoon sa akin una for mentoring. Talagang binigyan niya ako ng oras, no? Pinupuntahan niya ako. Naalala ko noon sa Kapitolyo noon na meron siyang binibigay sa akin ng mga cards na ganon, mga memory verses yun. At ang unang-una na sinabi niya sa akin, ito ang una mong i-memorize. Ano yung una niyang pinamemorize sa akin? Galatians 2:20. Ang sabi dito, I have been crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loves me and gave Himself for me. Ito yung naroon na unang-una na salita ng Diyos na ipina-memorize niya sa akin. At alam nyo, nakita ko po yung impact nun, no?
nakita ko yung impact noong salita na yun ng Diyos. Dahil minsan may time na bina-Bible study niya ako doon sa Kapitolyo, no? Nag-aaral pa po ako noon sa Mapua. Meron pong siyempre, kabataan, hindi nawawala yung meron kang crush, no? Chemical engineering ako. Yung crush ko, civil engineering ang kinukuha. Taga-Kapitolyo din. Kumbaga, parang nakakasabay ko dun sa pagsasakay kami ng bus, papunta ng Mapua, dahil nagdadaan doon. At sa pagkakataon na yon, alam yun nung mga tiya ko, gano'n, pag kami nagsisimba, doon sa simbahan, doon sa St. Francis, meron silang regular na upuan ng family nila. Tapos, kami naman, doon sa may likuran, no? Siyempre, kumaga kabataan, may kilig, gano'n. Tapos, nakasama na rin kami nun doon sa choir, no? Gano'n. May ganong mga At alam niyo po ba, pero ako kasi, ang style ko po, kapag halimbawa, crush ko yung isang kapag tinignan ko, tapos napatingin sa akin, iwas ka agad akong gano'n. Gano'n yung bigla po, nagulat ako. Pero alam ko that this is a test, no? Test yon sa akin. Kung talagang kung totoong magmamanifest yung Galatians 2:20. Nagba-Bible study kami ni Sister Alma doon sa Kapitolyo. Doon, may parang park na Bigla po, dumating yung isa kong kapatid at sinusundo ako. No? Dahil may bisita daw ako. May bisitang pumunta sa amin. Alam niyo kung sino yung bisita na nagpunta sa amin? Yung crush ko. Nagulat po ako. Sabi ko, bakit? Wala naman kami nung parang nag-uusap. Wala naman. No? Bigla po. Siyempre sila, alam nila, sila yung kinig na kilig. No? Naalala ko yung isa kong nung binibigyan ng meriende, sila yung nagkakanta tapon yung soft drinks, no? Para entertainin siya. No? Pero alam niyo, nung sinabi po yun sa akin, doon ko naramdaman, sabi ko, parang walang dating. Pero nagsabi ko doon sa kay Sister Alma, sabi ko, sis, muna, dahil meron daw tao sa bahay, no? Tapos nung pagdating ko doon, hindi ko alam kung anong parang nakita niya na, sabi niya sa akin, ay, busy ka pala. Alam niya, sagot ko, oo nga kasi may Bible study kami. Bina-Bible study ako nun si Sister Alma. Sabi niya, ay, sige, babalik na lang ako pag wala kang Bible study. Alam niya ang sagot ko? Araw-araw kasi meron kaming Bible study Kaya sabi ko nga, Lord, kung hindi nag-manifest yung Galatians 2:20, abay, pagkakataon na yun, di ba? No? Pagkakataon na yan, ang tagal mong crush na bigla-bigla pupunta sa inyo. Hindi ko alam kung paano niya hinanap yung bahay namin. Pero I know that it is a test for me. No? Yun ay naging test sa akin para yung talagang manifestation nung yung word na mineditate ko ay mag-ano sa akin. At praise the Lord, after nun, nawala na yung crush ko sa kanya. Kasi nga, na-focus na ako ngayon, no? Sa love ko kay Lord. Nandun na yung pag-ano ko na maghanap sa kanya. Na kahit na, nung time na yun, di pa ako umaten ng fellowship, nagsisimba pa rin, pero nagkaroon na ng pagbabago. Bakit? Dahil pagsimba ko, dala ko na ang Bible ko. At pagkatapos kong magsimba, hindi ako natatapos na naka-attend ako ng misa. Nagdadaan ako doon sa Kapitolyo, nag-quiet time ako. At doon ko nga natanggap yung Hebrews 11:10 na ang sabi doon na, tingnan mo, hindi pa, anong pangalan itong nag-ano ng ate? Ano yung mga yung Hebrews 11:10? Alam niyo, nagulat po ako dito. Nung tanggapin ko itong salitang ito, yung Hebrews 11:10. Paki-flash mo. Hebrews 11:10. Yan. Nasaan na?
Maganda po yung revelation dito na natanggap ko. Nung ito ay nabasa ko, nagrema sa puso ko. Kasi nung time na yon, kasabay ko yung tiya ko, yung kapatid ko, parang ayaw na nila na magpunta ng simbahan. Ayaw na nilang umattend ng misa. Pero ako po, kahit nag-iisa ako, diretso pa rin. Kaya lang, kasama ko na ang Biblia ko. At nung ako ay mag-quiet time, doon sa Kapitolyo, after kong umattend ng misa, ang sabi doon, Hebrews 10 pala. Hebrews 10. Kasi ang sabi doon sa Hebrews 10 pala, Hebrews 10:11. Yan. Yan. And every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices which can never take away sins. Yun yung pinanggalingan ko eh. Di ba? Doon ako galing eh. Katatapos ko lang nun eh. Di ba yung doon sa paulit-ulit. Paulit-ulit. Minsan nga, pag kunwari, nag-aano kami, kung kabisado mo na. Kabisado mo na ang gagawin. No? Pero nung mabuksan ako, magkaroon ako ng knowledge na mabuksan yung mind ko sa pamagitan ng salita ng Diyos, naging kakaiba. Yung nga sa pagtanggap ng communion, di ba? Araw-araw yun eh. No? Every Mass may communion eh. No? Alam niyo noon, parang ang hinihintay ko lang na go signal kapag yung communion, yung ling, yung bell. Pag halimbawa, alam mo na, kapag may unang bell, luluhod ka. May bell, tatayo ka. Yung kumaga may mga signal. No? Pero alam nyo, yung Word of God, yung desire na makilala, yun nga, na naging part ng life ko, ang Bible. Alam niyo, pag communion na, nagkaroon ako ng conviction na bago pumunta. Dati kasi, di ba, pag yung kling, tapos pilahan na, makikipila ka na rin. Di ba? Pero nung time na yun, hindi ako tumatayo dun sa aking upuan, no? Hanggat hindi ko sinasabi, Lord, patawarin niyo po ako. Ano man pong kasalanan, ang nakikita niyo sa akin, patawarin niyo po ako. Make me worthy, Lord, to receive this. Biglang naging ganun yung panalangin ko. No? Kasi ang sabi sa Bible, doon ko nakita lang, doon sa 1 Corinthians 10:23, no, yung tungkol dito sa ating Holy Communion. Kapag pala, ginagawa mo ito ng hindi tama, no, nagkakasala ka rin. Pero nung time na yon, talagang tinuruan ako ng Lord na dati-rati basta makikipila ka na lang, no? Makikihingi ka lang, tapos, amen, ganun lang. Pero parang walang impact. Parang ginagawa mo lang religiously. No? Pero wala yun talagang katotohanan. Pero nung malaman ko yung kanyang salita, naging iba ang dating sa akin. No? Nandun na talaga yung humihingi ako ng tao, nagpapalinis, hindi ko pa alam nun yung pagpapalinis, hindi ko pa alam yung tungkol sa dugo ng Panginoon. Basta ang ko, Lord, patawarin niyo po ako. No? Ganun ang naging ko sa no? Kaya makikita natin na ang sabi nga, before we can confess Jesus is Lord, we must know Him. We must know His birth, His death, and His resurrection. At ang sabi dito sa Romans 10:9 and 10, tingnan natin. Sa Romans 10:9 and 10, believing with our heart and confessing with our mouth the Lord Jesus to have the salvation. No? Kapag pala naroon na nalaman mo na, no? Yun nga, sa pamagitan ng hearing o yung preaching na nag-ano sa iyo, and then magkakaroon ka ng pananampalataya, then you can confess it with your mouth. Kaya napakahalaga, katulad sinabi doon sa Romans 10, kailangan muna magkaroon ka ng faith, ng believing. No? Diba? Ang sabi doon,
If you will believe with your heart, yan, that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. No? Kaya napakahalaga po nun, yung pananampalataya na nanggagaling sa ating puso. Di ba katulad nga nung na-testify ko na sa inyo na meron ako naging professor. Yes, sinasabi niya lagi ang pangalan ng Panginoong Hesus. Pero wala siyang tunay na pananampalataya. Kaya ano ang dating? Ano ang dating doon sa pagkakonfess niya about our Lord Jesus Christ? No? Ito ay expression lang. No? Expression niya lang. Kaya kapag pala talagang naroon yung ano mo kay Lord, no? Kapag ganun ang naririnig mo, ako nagulat ako dahil sabi ko, every time na sinasabi niya ang pangalan ng Panginoong Hesus, iba yung nagiging dating sa akin. Para bang pang-iinsulto. No? Wala yung reverence, wala yung pag ano sa Panginoon. Kaya every time na naririnig ko siya na nasabi ng Jesus Christ, no? Medyo ano pa naman siya. Iba yung nararamdaman ko. Kaya nung time na yun talagang nagkaroon ako ng lakas ng loob na sumulat ako sa isang papel. Sinulatan ko siya. No? At ang sabi ko sa kanya, Sir, the name of the Lord Jesus Christ is not to be used in vain. For His name is to be praised, to be honored, to be respect. Ganon, talagang ganon ang inano ko. Tapos after nun, nung isinulat ko yon, nag-abang ako dun sa pintuan nung labasan na kami. No? Talagang inabangan ko ang paglabas niya. At paglabas niya, inabot ko yung papel. Inabot ko yung sulat na ginawa ko. Sabi ko, Sir, siya naman, kinuha niya. At nakita ko, habang siya ay naglalakad, binasa niya, binabasa niya. At praise God, magmula po noon, hindi ko na siya naringgan ng pagsasabi ng pangalan ng Panginoong Hesus in vain. No? Hindi ko na siya naringgan. Kaya makikita natin, iba. No? Iba na dinideklara natin ang pangalan ng Panginoong Hesus nang may pananampalataya ka. At tandaan natin, if we confess, no? Katulad ng sinabi nga dito sa Philippians chapter 2, no? Na naroon na i-confess natin ang ating Panginoong Hesus with faith na may tunay na pananampalataya. Ano ang sabi doon? We glorify God. We glorify God. Kaya napakahalaga po noon. Naalala ko, nung kami po ay, yun nga, naka-attend na sa Jesus is Lord kami po noon. Alam nyo, lagi pong pinakakanta yung He is Lord, He is Lord. Sino nakaalam ng awit na yon? Simple lang yung lyrics nun eh. Sabi doon, He is Lord, He is Lord. He has risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. At alam nyo, dahil ang awitin na yon, ang pagdideclare that Jesus Christ is Lord, ay naidideklara ng may tunay na pananampalataya. Signs, wonders, and miracles ang aming nakita. Kaya po, grabe. No? Grabe. Walang worship na hindi inaawit ang He is Lord, He is Lord. Ito yung parang kumbaga ay national anthem
ng Jesus, ng JIL noon. Talagang every time, lalo na pagtatayo si Brother Eddie, lagi niya itong pina-aawit. Let's sing, He is Lord, He is Lord. Bakit? Sabi dun sa Philippians chapter 2, nag-glorify. Nag-glorify ang Diyos Ama sa langit. Kaya pala ganon ang himala. Kaya pala ganon yung grabing anointing na naranasan namin noon. May time noon, alam nyo, after sa school, dati, umuwi na ako noon. Pero nung makakilala ko sa Lord, after na school, pumupunta ako sa office ng JIL. Naghihintay ako, saan may Bible study? No? At may time noon na ang Bible study ay sa Luneta. No? Doon sa Luneta. Alam nyo, hindi mo kailangan maghintay ng crowd. Hindi mo kailangan maghintay ng crowd. Ang gawa lang namin noon, ang gagawin lang noon, isa-set up lang yung speaker, simple lang. 2 speaker na malaki, isang amplifier na pwedeng ikabit doon sa, anong pangalan to? Sa battery. Nung sasakyan ni Brother Eddie, ang sasakyan niya pa doon, yung parang, anong tawag doon? Parang, ngayon kasi USB na ang tawag. Tama raw. No? Ganon. Ilalagay lang doon yung ano. At ang sekreto, idideklara lang that He is Lord. Alam nyo, may time nga nun eh. Nakasama ako. No? Nakasama ako. Isinet up na. No? Nandyan na. Tapos biglang sabi ni Kuya Ed, Stella, magpakanta ka na. Naku po, walang tao yan. Walang tao yan. No? At dahil ako nga naatasan, ang laging kinakanta, He is Lord. Nung inawit yung He is Lord, grabe. Magugulat ka, unti-unti, lumalapit ang mga tao. No? Talagang lumalapit ang mga tao. Tuloy-tuloy lang awit, tuloy-tuloy lang. Paulit-ulit yung He is Lord na yan. At kapag naroon na marami na, tsaka na i-declare ni Kuya Ed, yung salvation na makukuha by accepting our Lord Jesus Christ. Maging sa buhay natin, kailan mo diniklara that Jesus is Lord over your life? Ang sabi dito, sa John 14:13, to glorify God, ask in Jesus' name, and He will do it. John 16:23, ask the Father in Jesus' name, and He will do it. No? Basahin natin John 14:13. Yan. 14:13. And whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Sa bawat prayer pala natin na ginagawa, in the name of Jesus, with faith. Kasi, di ba, katulad ng inano natin kanina, we must believe. Kaya hindi po pwede na basta na lang natin i-confess ang pangalan ng Panginoong Jesus, wala naman yung pananampalataya mo. No? Halimbawa, meron kang sakit at karamdaman na naramdaman. No? Pagpapapray ka in the name of Jesus. Pero habang pinagpe-pray ka, yung utak mo, iniisip na kung ano yung gamot, kung ano yung na dapat mong inumin. Do you think mararanasan mo? Ang sabi dito, kapag daw, no? Tingnan natin yung ano. Dito sa John 16:24. John 16:24. Until now you have asked nothing in my name.
Ask and you will receive, that your joy may be full. Ito yung isa na namang inano sa akin ng Lord. Every time pala na ang hiniling natin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, nang may pananampalataya, no, tandaan natin, it is impossible to please God without faith. Kaya, kahit nag-pray ka pero wala kang pananampalataya, no? Hindi mo mararamdaman. Ang isa sa indication that you are praying with faith, believing that there's nothing impossible unto our God, your joy may be full. Mararanasan natin, matatanggap natin yung kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon. At tandaan natin, yung kagalakan na yon, hindi siya hindi siya basis doon sa nangyayari. Kaya nga, joy unspeakable. No? Hindi mo maunawaan. Hindi mo maunawaan, nandyan pa yung sakit, pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Meron akong kagalakan. No? Sabi nga, that your joy may be full. No? Yung kagalakan, that is yun yung unang-una na ipaparana sa atin ng Panginoon. No? If we pray in the name of our Lord Jesus Christ with faith, believing that there's nothing impossible unto Him, the joy of the Lord will be full in our hearts. Yung kagalakan, no? At kapag ang isang tao ay puno ng kagalakan, ano ang lumalabas sa bibig? Ha? Ano ang lumalabas sa bibig kapag puno ka ng kagalakan? Ha? Ano? Thanksgiving, di ba? Pasasalamat. Hindi complain. Hindi negative. Kapag puno tayo ng joy, walang negative na lalabas sa bibig natin. Pasasalamat. No? Yun ang lalabas. Yun ang lalabas sa ating mga bibig. Katulad ng sinabi sa Hebrews 12:25 yata yun. No? The sacrifice of joy, the thanksgiving in our hearts. Ito yung lalabas sa atin. Pasasalamat. Na kahit wala pa, nagpapasalamat ka na. Diba? Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kahit hindi mo pa nakikita. Pero sa iyo, meron ng ebidensya. Bakit? Dahil nanalangin ka sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Halimbawa, pinapanalangin mo yung mahal mo sa buhay. No? Pinapanalangin mo. Dahil ito naman yung sabi niya, if you believe in the Lord Jesus Christ, you and your family will be saved. If you pray in the name of Jesus with faith, no? Kahit na ano pa nakikita mo na nangyayari, hindi ka maapektuhan. Kaya nga yung iba, di ba? Lord, ang tagal-tagal ko na siyang pinapanalangin, wala pa yata nangyayari. Hindi lalabas yun sa bibig mo. Ang lalabas lang sa bibig mo, kapag puno ka ng joy, ang lalabas sa bibig mo, Lord, pinagaganda mo yung testimony niya. Lord, meron kang ginagawa sa Kanya. No? Ganun lagi, positive. Hindi ka magde-declare ng negative. Because you have that faith na ang hiniling mo sa pangalan ng Panginoong Yesus ay ipagkakaloob ng Ama. Amen? Kaya lagi kang may hope. Lagi kang may pag-asa. Amen? No? Kaya ito yung napakahalaga. Na kung sa ating mga buhay, naroon pa, yes, we are declaring Jesus is Lord, but you don't have that faith in the power of His name, how come? Paano nyo mararanasan yung kanyang kapangyarihan? No? Paano nyo mararanasan? Halimbawa sa sakit at karamdaman, paano nyo mararanasan if you have that, wala ka talagang pananampalataya na kayang-kaya yan ng Panginoon? Alam niyo nitong nakaraan, Monday ng gabi kami dumating, galing ng Jensan. Tuesday, naroon na, galing pala kami ng ito lang nakaraan, December 9.
Galing kami ng Batangas. Tuesday kami umuwi. No? Dumating sa bahay yung mga bata, mga apo namin. Si Ashel, yumakap sa akin. Lola, ang sakit na ng tiyan ko, saka ubo. Habing ganun. Tapos umubo pa siya sa akin. No? Ako naman, in Jesus' name, tapos hinihilot ko yung likod niya. Kinabukasan, pagising ko, ba't tumutulo na yung sipon ko? No? Tumutulo na. Tapos, bali, Wednesday yon, nung Thursday, nagsimula na akong ubuin. Eh, yung ubo, yung mahigpit ba na, ang sakit na ng lalamunan ko. Oh. Talagang parang gasgas na. Alam nyo, nung time na yon, ang ginawa ko, inano ko yung kamay ko dito sa lalamunan ko. Walang tigil, dineclare ko, Jesus is Lord over my throat, Jesus is Lord over my throat, Jesus is Lord over my throat, Jesus is... Talagang dire-diretso yun. No? Dire-diretso. At alam nyo, after ko sabihin yon na Jesus is Lord over my throat, Jesus is Lord over my throat, nakatulog po ako. Hindi na ako inubo. At kinabukasan, napun ako, wala na yung sakit. Medyo umubo ko, pero nawala. Wala yung sakit na para bang, di ba, yung parang nagagasgas, ang sakit nun. Nawala po, no? Nawala. At yun nga, katulad ng lagi kong sinishare sa inyo, doon ko nakita yung kapangyarihan ng pangalan ng Panginoon. No? Nung nabagsakan ako ng bakal, no? Nung bumagsak ako, na ito yung bumagsak sa akin, na talagang declaring His name with faith. No? With faith. Ibig sabihin, kapag sinabi mo may pananampalataya na dinideclare to, hindi ka titigil. Hindi ka titigil. Talagang hindi diretso mo kasi ako sa akin, no, nananampalataya ako eh. No, nagtitiwala ako sa pangalan niya eh. Nagtitiwala ako sa kapangyarihan ng pangalan niya. Hindi ako tumitigil. Hindi ko tinitigilan hanggat hindi ko nararamdaman yung kagalingan. Hindi ko tinitigilan hanggat hindi ko nararamdaman yung kaginawahan. No? I'm continuously declaring Jesus is Lord over my body. No, kung sa ano yung masakit na yon, dinideklara ko ng may pananampalataya. Kahit may nararamdaman pa ako, hindi ako nakafocus doon sa nararamdaman ko. Nakafocus ako doon sa pagdideclare ko na si Jesus ang Panginoon ng aking katawan. Amen? No? At ang sabi nga dito, no, that if we will confess our Lord Jesus Christ nang may pananampalataya, ito yung napakahalaga nito. Kailangan yung ingredient ng pananampalataya, ng pagdideklara ng pangalan ng Panginoong Yesus. God is being glorified. No? Nag-glorify ang ating Diyos Ama. At alam niyo, kapag nag-glorify ang ating Diyos, walang imposible sa Kanya. Amen? No? Walang sakit at karamdaman na imposible sa Kanya. Walang problema, walang anxiety, walang depression, walang anumang bagay na hindi kayang lutasin ng ating Diyos. Bakit? Sa kanyang pagkabuhay na magmuli, pinatutunayan niya that He is already victorious. Kung paano sinabi niya, it is finished, naganap na, natapos na. No? Hindi ito parang drama lamang. Hindi ito parang naroon na sinakulo lamang. Kung noon, ang alam natin, sinakulo lang. No? Ano ibig sabihin? Dinadramatize lang. Pero sa pagkakataon na ito, bilang mga mananampalataya, ito ay isang katotohanan na nais ng Diyos na maranasan natin. That if we declare the name of our Lord Jesus Christ, the name above every name, the name wherein every tongue will confess, all names in heaven, all names in earth, all names under the earth, that all will confess that Jesus Christ is Lord for the glory of God. No? Makikita po natin, mararanasan natin ang tunay na katagumpayan. Amen? Sinama na po tayo sa parada ng tagumpay. No? Kung paano ang Panginoon ay nagtagumpay, kasama na tayo doon. At yun ay nais ng Diyos na maranasan natin. Amen? The Lord wants us na, sabi nga, through His powerful name, naroon na maranasan natin ang tagumpay. Amen? No? Kaya, ang sabi dito, our joy may be full when we receive our answered prayer in the name of Jesus. No?
Kaya naroon na yung joy mo, no? Yung joy mo ay, alam niyo yung joy na tinutukoy dito, yung unspeakable joy. Naranasan ko po ito nung ako po noon ay, yun nga, nakasakay ng bus, nakatayo, mula crossing hanggang Tanawan, nakatayo ako. Hindi ko maunawaan. Sabi ko, Lord, ano tong nararamdaman ko? No? Para bang excited ka. Yun yung binibigay ng joy. Excited na excited ka. That is the joy unspeakable. Na kahit hindi mo pa na dahil doon sa panalangin mo sa pangalan ng Panginoon, excited ka dahil may gagawin ng Diyos. Amen? Excited ka dahil alam mo na may ginagawa ang Diyos. No? May ginagawa ang Diyos. Kaya makikita po natin, no? Ito yung katotohanan. That truly Jesus is the reason for the season. Hindi lamang December. No? In every day of our lives, Jesus is the reason of our day. Yun na lang na, hindi na season. Kasi pag season, katulad, December lang. Baka pag ilang buwan, hindi na si Jesus ang reason ng season mo. Any season in our lives, problema man yan, pagsubok man yan, sakit at karamdaman man yan, Jesus is the reason for the season. He wants to prove that His name is powerful. Katulad ng inawit natin kanina. No? Katulad nung pagde-declare natin kanina. Grabe po kanina. Naramdaman niyo po yung kanina? Grabe yung overflowing joy. No? Yung overflowing joy na ibibigay sa atin as we declare His powerful name. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, kung sa ating mga buhay, yes, we declare Jesus is Lord. Pero wala yung tunay na pananampalataya. It's high time. No? It's high time ilagay natin yung ingredient ng tunay na pananampalataya. Tunay na pagtitiwala. No? Tandaan natin, faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. No? Ano ba yung pag-asa mo? Ano ba yung pag-asa mo? Sa sakit at karamdaman na meron ka, ano yung pag-asa mo? Siyempre, ang pag-asa mo ay, anong pag-asa mo? Pag may sakit at karamdaman ka, ano ang pag-asa mo? Kagalingan, di ba? Kapag kulang ka financially, ano ang pag-asa mo? Provision, di ba? Kapag merong parang bandage, ano ang pag-asa mo? Kalayaan. Yun po ang ibig sabihin nun. Kaya sa bawat paglapit natin sa Panginoon, dapat meron tayong hope. Kaya yung faith na nagbibigay ng hope. No? Yung hope na yon na may pag-asa kang gumaling, may pag-asa kang mapagpala, may pag-asa kang makalaya, no? May pag-asa kang ma-promote, may pag-asa ka na naroon na sabi nga, lahat ng positive, lahat ng victory, may pag-asa ka. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, Jesus is the reason, no? Of the season, no? Kaya purihin po ang Diyos, tayong lahat ay tumayo. Awitin muli natin yung inawit natin kanina. What a beautiful name, no? What a beautiful name. Huwag po nating hayaan na gamitin natin ang pangalan ng ating Panginoon in vain. Ibig sabihin, walang nangyayari. Kailangan may mangyayari. Kasi powerful yung name niya eh. No? Kapag ginamit natin, sinabi natin that Jesus Christ is Lord, we know and believe that there is miracle. Amen? If we declare that Jesus Christ is Lord, there is power. Amen. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Lord, salamat po sa mga kapahayagan na pinagkaloob nyo ngayon sa umagang ito. Salamat. Truly, there's power in your name, O God. Walang ibang pangalan, Panginoon, na magbibigay sa amin ng kaligtasan. Walang ibang pangalan, Panginoon, na magbibigay sa amin ng katagumpayan. Walang ibang pangalan, Panginoon, na magbibigay sa amin ng kalayaan. Tanging pangalan nyo lamang, Panginoong Yesus. Yes, O Lord. Hallelujah. Were the word at the beginning, One with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in your heart, Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. That's your wonderful name it is. Lord, manifest in the lives of your people right now. Yes, oh God, your powerful name what a manifest wonderful in name the lives of your people right now. Nothing compares Yes, hallelujah. to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the ghost of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Rose from the dead. Have no Have rival, victory, oh God. don't have no Lord. equal. Hallelujah. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Amen. Yours is the glory. Yours is the name of our holy. What a powerful name. What a powerful name it is. Yes. The name of Jesus Christ, my What a wonderful name. Nothing compares again. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name. Yes, let's declare the What a powerful powerful name of Jesus. name. Ang nangangailangan ng kagalingan. Declare the powerful name of Jesus. Ang nangangailangan ng kalayaan. Declare the Nothing powerful can name of stand Jesus. again. What a Amen. powerful name.
salamat po sa kapahayagan niyo, Diyos. Na sa pamagitan, Panginoon, ng pagpahayag namin that truly you are the Lord, O God. That Jesus is Lord. God the Father will be glorified. Yes, Lord. Sa bawat sandali, Panginoon, na nagpapahayag kami na aming mga panalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Lord, kayo'y naluluwalhati. Kayo'y napaparangalan. Yes, O God. Father, in Jesus' name, hayaan niyo po, Lord, ang katotohanan na ito'y matanim sa aming mga puso. Ang kapahayagan na ito, Diyos, ay tunay nga, Panginoon, Lord, maranasan namin ang inyong kapangyarihan, O God, sa pamagitan ng inyong makapangyarihang pangalan. Sapagat ang lahat ng pangalan ay luluhod sa pangalan nyo. Lahat ng pangalan dyan sa langit, lahat ng pangalan dito sa lupa, lahat ng pangalan sa ilalim ng lupa ay luluhod sa pangalan nyo, Panginoong Yesus. Kaya, O Diyos, hayaan niyo po na ito'y maging pasimula sa kapahayagan na ito kung bakit Jesus ang binigay nyo na pangalan. Because there is power in the name of Jesus. Marami po salamat. Hayaan niyo, Diyos, na matagpuan niyo ang inyong mga anak. Maging ang nasa live streaming, Panginoon, na nanonood. Matagpuan niyo ang inyong mga anak, Panginoon, na ikaw ay patuloy na naluluwalhati. Matagpuan niyo ang inyong mga anak, Panginoon, na ang fullness of joy ay nararanasan because of the powerful name of our Lord Jesus Christ. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the thanksgiving in the mighty and conquering name of our Lord Jesus Christ. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Praise. Amen. Katulad po ng pinag-aralan natin this morning, if we know that Jesus Christ is the reason, sabi nga po, hindi lang ng season, even sa pagbibigay po natin this morning, we will give the best to God. Amen? There will be no question. There will be no what ifs. There will be no, ano kaya, meron pa kaya kami bukas? Wala pong ganun eh, di ba? If we know who is Jesus, if we know who is God into our lives, mawawala po yung worry natin for the needs that we have. Amen? Because sabi po sa kanyang salita, di ba, sa Matthew 6:23, if we will seek Him first, His kingdom and His righteousness, everything will be added unto us. Sabi nga po, if we believe the Word of God is true, the Word of God is God Himself, hindi po tayo magda-doubt. Kaya nga po, sabi nga po, faith comes by hearing and hearing the Word of God. Bakit po ba natin kailangang makinig lagi ng salita ng Diyos, di ba? Because our faith is being built up as we hear the Word of God. Even sa pagbibigay po natin, bakit po ba tayo nagbibigay? Because we know na everything belongs to God. Amen? And we are, yung binibigay po natin actually is not ours. Amen? We are just stewards. At sabi nga po, if we know that everything owns by God, at pag may sinabi po siya sa atin na ibigay natin, di ba? Kumbaga, sabi nga po ay madali nating ibibigay. Pero po kung ang mindset natin ay sa atin ito, di ba? Pinaghirapan ko to, ako ang nag-ano dito, mahihirapan po tayong i-release. At alam niyo po ba, isang katotohanan that every time we give to the Lord in the spiritual realm, we are opening up or we are making a way for God to open the windows of heaven. Kasi di ba sabi niya po sa Malakay 3:10, kumbaga ito pong ibinibigay natin, physically, may gesture tayo na ginagawa. Di ba? Ibinibigay natin, inihuhulog natin. Sinasabi natin, Lord, ito pong aking tithes, ito pong aking offering, ito po ay para sa'yo.
But alam niyo po ba, in the spiritual realm, as we give our tithes and our offering, meron din pong nangyayari. Amen? Yung sinabi po ng Diyos sa Malakay 3:10, kumbaga, inihahanda natin yung daan spiritually para po buksan ni Lord yung bintana. At parang, imagine niyo po, kumbaga, di ba po parang ang tubo ng tubig, na pag ito po ay inilagay mo dun sa pinaka-faucet niya, di ba? Tama yung pagkakalagay mo, pag bumukas po yung faucet ng tubig, dire-diretso po yung daloy ng tubig sa hose. Tama ba? Mararating niya yung kung saan mo, kunwari timba o ano man po yung pag-iipunan mo. Ganon din po. As we give our tithes, our offering, pledges to God, kung ano man po yung pinangako natin sa Panginoon, we are opening up the way para po ibuhos ni Lord yung kanyang pagpapala sa bawat isa. Pero po kung hindi po natin ibibigay yung para sa Panginoon, if we will keep those monetary blessings na para po talaga sa Diyos, kumbaga in the spiritual realm naman po, tinatakpan natin. Kaya minsan, di ba, sabi nga, kahit anong kayod, kahit anong trabaho, bakit parang butas yung bulsa, puro pangbayad ng utang, puro pangbayad ng mga bills, ng mga kung ano-anong bagay. Bakit po? Maari kasing yun nga po, we are not giving what is rightfully belongs to God. Pero sabi nga po, tapat ang Diyos that if we will do our part, He will also do His part. Amen po? Kumbaga, hindi po natin mahihigitan ang Diyos. Bakit? Because He is the one who first gave. Amen po? Yung buhay natin, yung lakas natin, kung anong meron tayo, ang Diyos ang unang nagbigay po nun sa atin. And yun nga po, as we give this morning, let our hearts be in the position of still worshiping God. Amen? Honoring God. For He deserves all our praises, all our worship. Even sa pagbibigay po natin, sabi nga po, the tithe belongs to God. The tithe is holy. Kumbaga para po ito sa Diyos. Sabi nga po, lagi na po nating naririnig na yun nga po, dalhin ang ika po sa kanyang tahanan or sa yung Malakay 3:10, di ba po, that there may be food in His house. Amen? At sabi po ng Panginoon doon, test me now in this. Bakit po kaya sa dami-dami ng verses sa Bible, doon lang nagpa-test si Lord. Di ba? Doon lang siya, kumbaga, naghamon sa mga salita niya, di ba? Out of napakaraming verses sa Bible. Because God wants us to trust Him. Amen? God wants us na, kumbaga, magkaroon po tayo ng confidence sa Panginoon. Hindi sa trabaho natin, hindi sa natatanggap natin, hindi ko doon sa sweldo na ma-receive po natin, hindi po. Kundi yung trust and confidence po natin ay sa Diyos lamang. Amen? Because sabi nga po, napakarami pong kapamamaraanan ng Diyos na ipagpalain tayo. Kumbaga, katulad nga po si Elijah, di ba? Nung nasa cave siya, di ba? Nagpadala ang angel na bigyan siya ng pagkain nung nade-depress siya, di ba? And then nung nandun din po siya sa desert po ba yun? Or yung sa may river na nagpadala naman po si God ng raven para sa kanya. Kumbaga, napakarami pong kapamamaraanan ng Diyos to give the blessing to His children. Amen? Ang gusto lang po ng Diyos ay buong puso tayong magtiwala sa Kanya. Buong puso natin na maging Diyos pa rin siya. Amen? Even in our finances. Katulad po ng pinag-aralan natin that Jesus is Lord. Jesus is God. Not only sa po natin, kunwari sa health natin, sa protection natin, di ba? But even in our finances po. Amen? Kumbaga, I believe marami na po tayong testimonies how the Lord have been faithful, how the Lord have been always on time to provide our needs. Amen po? So this morning, I just want to continue to encourage each and every one of us na kung meron po tayong financial need this time, isa lang po gusto ng Panginoon. Let's give what belongs to Him and let's trust Him with all of our hearts. Amen? And sure enough, 100% sure, pag po na-please natin ang Diyos as we give this morning,
miracle will follow. Amen? So this morning po, let's hold our tithes, our offering, our envelopes, yung ibibigay po natin sa Panginoon, sa mga kasama po natin sa live. Yun nga po, you cannot send your tithes offering dito po sa church. Meron po tayong GCash. Iyan po yung QR code, and even sa BPI po natin. Sabi nga po, if there is a will, there is a way. Amen? Kung gusto po talaga nating ibigay yung para kay Lord, magagawa po natin. So this morning, let's bow our heads and let's thank the Lord for every blessings that He have given to us. Father, salamat po Panginoon na sa umaga pong ito, pinuno mo pong aming kaluluwa, ang aming espiritu ng iyong salita, O God. At Lord, salamat po that, Lord, indeed, you are the one who first gave, O God. That's why, Panginoon, kami ay naririto, God, not only giving our lives, not only giving our time for you, but even, Lord, our tithes, offering, pledges, Panginoon. Lord, yung mga handog po namin sa iyo, ang dalangin po namin, O Diyos, na ito po'y maging mabangong samyo sa iyo pong harapan, na, Lord, makita mong aming mga pananampalataya sa iyo as we give this to you, O God. Lord, the only prayer of our hearts, be glorified, be magnified, O God. Lord, alam po namin, Panginoon, na tapat ka sa iyong salita, that every words, every promises that you have given to us, O God, ay, Lord, tutuparin mo because you are not a man that you should lie. Lord, salamat na nananampalataya po kami na pag nakita mo, Panginoon, ang aming mga pananampalataya, Lord, malaya kang makakakilos, O God, to bring the blessing to your children, O God. Lord, pagpalain mo po lahat ng aking kapatid at magulang, Panginoon, na makikibahagi sa umagang ito. Even, Lord, sa mga walang kakayanan, Panginoon, na magbigay. But, Lord, their hearts are there, O God, na magbigay din po, Panginoon, para sa iyo. As you have said in your word, that seed and bread comes from you, O God. Lord, I pray, give them also the seed that they can plant, O God, na, Lord, na maging bahagi din sila, O God, because, Lord, your principle, O God, will always is always established, O God, na sabi mo nga, Panginoon, sa iyong salita, pag, Lord, may tinanim kami, may aanihin kami, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na sa pagkakataon pong ito, O God, Lord, let our hearts be in the position of honoring you, of worshiping you, O God, even as we give, O God, Lord, our tithes and offering. Lord, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Father God, continue to be glorified, be magnified, be exalted, O God. Lord, sa buhay po namin, O God, as we worship Jesus and as the Holy Spirit continue to teach us to glorify Jesus. Father, we love you, we honor you, we bless you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Sige po, habang tayo nagbibigay, may nais lang po akong i-share sa inyo. No? Ito in-impress ng Lord sa akin kanina at naisabi ko na po ito sa head ng youth at saka kay Ate Evie, head ng sa community outreach natin. Sa pagkakataon na ito, we want to glorify. Sino dito yung gustong mag-glorify si Lord? No? Dahil siya yung reason for this season. Yan. Sige. Makinig po kayo sa akin. Ito pong sa 19 and 20, no? 19 and 20, no? Siguro 18. Yung midweek natin, i-spend nyo muna sa yung sa practice. In-impress po sa akin ng Lord that we can glorify Him by declaring Jesus is Lord over 20 families. No? We will declare that Jesus is Lord. O sige ha. Sige, pag-anuhin muna natin ang mga bata. O, ayusin pa. Okay na? Sige, bago ko i-share sa inyo yung yung inano ng Lord.
like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, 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 I want to be. Ayan. Praise the Lord. Sino dito ang gustong i-glorify si Lord? Yan. We can glorify God by declaring Jesus is Lord sa 20 na family. Itong 19 and 20. Sa papaanong paraan? Sa pamagitan ng caroling. Pero sa pagkakataon pong ito, sa ating gagawing caroling, hindi tayo ang maghihintay na tayo ay pagpalain. Tayo ang magpapala sa bawat pamilya na ating pupuntahan. At higit sa lahat, no, naroon na meron tayong gift na ibibigay sa kanila. At ang pinakamahalaga ay ang ipapanalangin o patatanggapin ang buong sambahayan, no? Ito yung inireveal ng Lord kanina sa akin na isinihir ko nga kinaano. Nagkakaroon po tayo ng mga Bible studies, feeding dito po sa may, saan ba yun? Sita Bukid. 10 pamilya po doon at 10 pamilya dito, no? Kaya ito rin po ang pagkakataon na mag-share tayo. Pwede siguro tayo magbigay ng ng tag dito. Yung parang pang Noche Buena, na ipagkakaloob natin sa kanila. Pero ang higit sa lahat, ma-declare sa kanilang pamilya ang ating Panginoong Hesus, no? Ang pag-ibig ng Panginoon, mapatanggap sila. Kaya po magiging style natin, aawit muna tayo sa labas ng mga Christmas carols, and after nun, we will encourage them kung pwede nila tayong papasukin sa loob. At bago natin sila ipanalangin, may leader na mangunguna, no? Ay aawitin muna yung Diyos ay pag-ibig. Iano ni Brother Van sa Wednesday, tsaka yung ibang mga siguro, i-repasuhin nyo, no? Pero ang i-declare yung Diyos ay pag-ibig sa bawat tahanan. And after nun, patanggapin sa Panginoon at ipanalangin, i-declare that Jesus is Lord over their family. Para, sabi nga ay, mag-glorify natin ang ating Panginoon. Amen? Kaya lahat po ng interesado, you can be a part sa pamagitan ng, halimbawa, pagbibigay noong Noche Buena package na yon. No? Pero kung halimbawa, ay nandun pa rin yung leading ng Lord na hindi lamang ito gawin hanggang
18, 19, no? We will follow the leading of the Holy Spirit kung saan niya tayo na dadalin para mag-glorify natin. This is the reason, no? Na sa season na ito, ang nais ng Diyos, i-glorify natin siya. Iluwalhatiin natin siya by declaring that Jesus is Lord over families na ating pong pupuntahan. Amen? Handa po ba kayong sumama? Handa kayong maging bahagi? Amen. So Wednesday po, pag-usapan po natin to, no? At para magkaroon din, siguro i-ano muna natin yung Pastor Chic, yung pag-share. No? Gawin muna natin tong pagpa-practice, no? Dahil Thursday na yun, Thursday and Friday. No? Kaya praise the Lord. Okay? Amen. Dadako naman po tayo sa ating announcement. Ayan po. Meron po tayong online program for tomorrow po, yung Speak Live at 7:30 p.m. po. Everyone is invited to watch po ang atin pong online program na Speak Live po. And then, yun po sa Wednesday, so wala po muna tayong midweek, magpa-practice daw po muna tayo. And babalik po ang ating midweek next year po, first Wednesday of January. And then po, every Thursdays po, 7:30 p.m., Tinig ng Pag-asa. And Friday po, soaking at 7 p.m. po. We encourage everyone po to join our soaking po dito po sa church at 7 p.m. And then, please follow, and subscribe our J. Blue, Jesus Be Lifted Up Church page. And yun daw po, magkakaroon daw po ng Christmas party ang Bina-Bible Study po sa Bukid. Baka daw po merong gusto na makishare and any cash or in-kind po. Pakibigay na lang daw po kay Sister Isa, kay Sister Lynn, or kay Nanay Evie. And then, we will be having our Christmas party po this coming Sunday, December 22 po, dito po sa Molino. Yun lang po. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo at pasalamatan ang ating Panginoon. Let's sing Give Thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus
praise. Sige po, tayo po ay balik natin sa Panginoon ang pasasalamat sa umagang ito. Yes, so God, dakilang Diyos, maraming pong salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Lord, na kung saan din ako mo po kami sa oras na ito at nakaparinig po, Panginoon, ang iyong kapahayagan sa buhay ng bawat isa. Lord, dalangin po namin, O Diyos, na ang lahat po ng aming mga narinig ay tunay nga po, O Diyos, na ito'y patuloy na, Lord, na maitanim sa aming mga puso at ito'y patuloy na lumago, rumema at magamit po namin sa pang-araw-araw po naming pamumuhay. Lord, salamat po, Panginoon. Patuloy nawa at ang banal na Santong Espiritu ang patuloy naming pinagkakatiwala sa buong linggo na aming kakaharapin, Panginoon. Lord, na ang pag-ibig mo, ang pagsama mo, ang kapayapaan ng puso ng bawat isa, ang patuloy po naming ipinagkakatiwala sa iyo, maging sa buhay ng bawat isa sa amin, sa mga mahal namin sa buhay, O God. And Lord, this morning, O God, patuloy po naming tinata sa inyo ang naghahayag po ng iyong salita. Lord, na ginamit niyo po na lingkod, patuloy niyo pong ibalik yung kalakasan na nawala sa kanya, siksik, liglig at umaapaw, physically, mentally, emotionally, spiritually, O God. Lord, let your divine protection be upon her, O God. Lord, more revelation upon her, O God. And Lord, maging sa amin pong hiwa-hiwalay ng bawat isa. Lord, ang pag-iingat niyo po, ang patuloy namin pinagkakatiwala sa iyo, O God, hanggang sa pag-uwi namin, O God, sa mga pansamantalang tahanan, O God, bit-bit yung kapayapaan, yung kagalakan ng puso, Panginoon, na kung saan, O God, bit-bit namin yung katagumpayan, O God, na narinig namin po, Panginoon, sa umagang ito. Salamat po, Panginoon, O God, patuloy niyo pong samahan ng bawat isa sa amin, O God, hanggang sa darating na linggo. Lord, we entrust to you everything, O God. We declare that, Lord, we are blessed when we coming in, we are blessed when we going out, we are the head and not the tail, the above and never beneath, Panginoon. Dakilang Diyos, sa iyo pong lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan in Jesus' name. Amen. Everything has breath, praise the Lord forever. Let everything my soul praise the Lord, praise the Lord, praise the everything that has breath.